So, hello everyone! Welcome back again to my YouTube channel. It's me, Kakler's Vlogs. Ayan. Please like and share and syempre mag-subscribe. So, for today's video, tuturuan ko po kayo kung paano mag-set up ng BM8 100 or mic condenser at saka B8 sound card. Ayan. So, first is unboxing natin siya, guys. Ayan. So, yun yung makikita natin. So, ayan. Ito ang ating B8 sound card. Ayan. So, ito para siya sa pang mic kung halimbawa. Ayan. Tapos, ito yung para adjustan ng echo. Ayan. Tapos, ito naman yung sa electro, treble, bass, record, music, monitor. At syempre, ito yung mga sound system niya. Ayan. So, ayan siya, guys. Ayan. Balik rin natin. So, may live 1 siya. May live 2. May accompany instrument charging, earphone speaker, headset, condenser mic, at saka dynamic mic. Okay. So, ito siya. May kasama siyang stand. And then, ito yung dalawang jack niya. Ayan. So, ayan. Ito. So, di ba dalawa yan, guys? So, ang unang isasaksak muna natin is yung para sa live 1. Ayan siya. Ayan. Tapos, sunod naman yung isa para sa accompany instrument. Ayan. So, mamaya itetest natin siya para malaman natin kung papaano yung tunog niya. So, sunod dyan is yung earphone. Ayan. So, next is the headset. Sa headset ka dapat. Ayan. So, may isa pang cord para sa charger. So, hello everyone! Welcome back again to my YouTube channel. It's me, Kakler's Vlogs. Ayan. Please like and share and syempre mag-subscribe. So, for today's video, tuturuan ko po kayo kung paano mag-set up ng BM8 100 or mic condenser at saka B8 sound card. Ayan. So, first is unboxing natin siya, guys. Ayan. So, yun yung makikita natin. So, ayan. Ito ang ating B8 sound card. Ayan. So, ito para siya sa pang mic kung halimbawa. Ayan. Tapos, ito yung para adjustan ng echo. Ayan. Tapos, ito naman yung sa electro, treble, bass, record, music, monitor. At syempre, ito yung mga sound system niya. Ayan. So, ayan siya, guys. Ayan. Balik rin natin. So, may live 1 siya. May live 2. May accompany instrument charging, earphone speaker, headset, condenser mic, at saka dynamic mic. Okay. So, ito siya. May kasama siyang stand. And then, ito yung dalawang jack niya. Ayan. So, ayan. Ito. So, di ba dalawa yan, guys? So, ang unang isasaksak muna natin is yung para sa live 1. Ayan siya. Ayan. Tapos, sunod naman yung isa para sa accompany instrument. Ayan. So, mamaya itetest natin siya para malaman natin kung papaano yung tunog niya. So, sunod dyan is yung earphone.
Ayan. So, next is the headset. Sa headset ka dapat. Ayan. So, may isa pang cord para sa charger. Para sa charger. So, ayan. Saksak na natin yung uli. Tapos yung ito, para siya sa charger. Ayan. Para sa charger. Jack siya para dito. So, i-try na rin natin. Yung. And then, syempre, after that, i-on na natin siya. Mga, 3 seconds lang. Oops, ba't ay? So, ayun, nag-on siya. So, i-on natin siya. Yan, diinan lang natin. So, ayun na siya. Ayan, nag-on na siya. Kung papatayin mo naman, ayan. So, pag i-on mo uli, 1, 2, 3, 4, 5. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayun. So, yan. Set up natin siya. So, yan. Set up na natin siya. Ayan. So, itong jack na to, guys, itong pang live 1, yan, kung nakikita nyo, wait lang. So, itong live 1, i-connect mo siya sa isang mong cellphone na kung saan gagamitin mo kung saan ka magre-record. Yan. So, saksak natin siya dito. Yan. So, yung pang accompany instrument naman, yan, is yung jack para sa pang music na gagamitin mo. Ayan. At syempre, hindi natin nalimutan natin isaksak. So, ito, ang mic natin. So, saksak natin siya sa condenser mic. Ayan. And then, ito yan. Mabibili nyo ito sa Shopee for only 799 pesos. Isang set na siya, guys. Yan. So, itest natin siya. So, guys, ayan na. Naririnig nyo na ako. So, ito na nga yung sounds niya. Ayan. So, lagi nyo tatandaan. Ayan, dyan siya nakakonect. Ayan, dyan. Dito. Ayan. So, ito, nasa live 1 siya. Yung isa, nasa accompany instrument. At syempre, yung headset. And then, yung para sa condenser mic. So, ayan. Ayan siya, guys, kung makikita nyo. Ganyan ang tamang setup kapag ka magla-live stream ka sa Kumu, sa YouTube, sa Facebook, o sa anuman na pwede mong gamitin. So, yan, guys. Ganyan po siya. So, sampulan natin kung paano yung sa music niya. Ayan. Ayan. So, sampulan natin kung ano yung sa music niya, guys. Ayan. Tagalog songs. Tagalog karaoke. Ayan, mabibili nyo nga ito sa Shopee. Ayan. Isang set na siya. Ayan. Mic test, mic test, mic test. Ayan, mic test, mic test, mic test. So, dito siya, pwede mo rin. Ayan. Tapos, ito naman pala. So, ito ay para sa volume ng mic.
Ayan, ayan siya. Ayan. Hello, mic test, mic test, mic test, mic test. Ito naman para sa echo, mic test, mic test, mic test. Ayan. So, yung sa power button, guys, pipindutin nyo lang siya. Mga 3 seconds. Ayan. Mag-on na siya. Ito naman yung sa treble. Ayan. Ito yung mga adjustan. Bass, record. So, magre-record ka at naka-full volume siya. Ang pang-low pa ganyan naman. Ayan siya. So, ang music, yan, ganyan, ang volume niya. So, sunod ang monitor. Sunod ang electro. Ayan. Diba? Dile yo lड़कियां I like it, I love it, So, ilan lang naman yan sa mga sounds ng ating B8. Ayan, sound card. Ayan, testing. So guys, sana nag-enjoy kayo and please do subscribe to my YouTube channel. Ayan, thank you very much guys. Sana may napulot kayo na information. Ayan. Dito na po nagtatapos ang aking vlog. Thank you very much guys.